Hey there! Magandang araw! Ngayon, magluluto tayo ng Italian meatball spaghetti. Ito yung kailangan natin. Okay? So, hihiwain muna natin yung lahat na yan. Simula tayo sa 4 cloves of garlic. Yeah, i-rough chop lang natin yung garlic. Hiwa din tayo ng yellow onion. I-rough chop lang din. Maluluto din naman yan. Hindi na kailangan maganda ang paghiwa para sa akin. Then, hiwa din tayo ng bell pepper. Mga 1 cup, 1/2 cup din. Tanggalan ng liso. Liso nga. Hihiwain lang din natin tulad ng ginawa natin sa onion. Celery. Tatanggalin ko yung dahon. At saka yung ends. Chop finely. 1 stem green onion or spring onion. Mag-chop tayo ng parsley. Ito yung one of my favorite herbs. Maghiwa din tayo ng tomato. Lalagay natin ito sa sauce para may fresh tomato tayo. Pero kung gusto nyo namang gumawa ng spaghetti sauce from scratch, damihan nyo ito. Meron tayo ditong 2 pounds of ground beef. So, i-season natin. Lagyan natin ng 1 tablespoon Worcestershire sauce. Hirap i-pronounce ito yung mukha. Mahirap i-pronounce Worcestershire sauce. Yan. Tapos, lagyan din natin 1 tablespoon barbecue sauce. Lagyan natin ng salt, pepper, the garlic powder, 1 egg, halo-halo ng konti. Ang ganda ng amoy. Okay, tapos gagawa tayo ng meatballs. Yung fist size lang. Yung ganito. Hindi masyadong malaki, hindi masyadong maliit. Tapos, magtira kayo ng konting meat. Huwag nyong gawing meatballs lahat. Magtira kayo ng loose kasi i-brown natin yan. Tapos, ihahalo natin sa sauce para may loose meat din naman tayo sa sa sauce natin. Mga 1 cup lang. Or, kung gusto nyo ng meaty sauce, pwede din naman yung damihan. Yan. Basta, play with your food. Play with your technique kung paano kayo magluto. Basta, kainin nyo lang kung ano yung pinalabasan. Diba sayang din naman pag itapon. So, play carefully, I guess. So, yan. O, ito yung amount na loose meat na iba-brown ko para sa sauce, okay? O, sa 2 pounds na ground meat, gumawa ako ng balls. Mga 11. Tapos yung natira, iba-brown ko yun. So, ito yun. Yan. Heat natin yung pan. Let's heat the pan. Medium-high heat. Yan, mainit na. Hinaan natin ng konti. Tapos, ilagay natin yung ground meat. Walang oil. Sarap ng amoy. Yan, nag-brown na. Hindi kailangang masyadong brown kasi lulutuin pa natin yan kasama yung sauce. Okay? Patayin natin ang apoy. Mag-heat ulit tayo ng pan in medium-high heat. Mainit na yung pan. Lagay natin ang extra virgin olive oil. Painitin ng konti. Lagay natin ang butter. Yan. Yan yung 2 tablespoon butter. Hihintayin natin matunaw yung butter. Kailangan mag-mix sila ni olive oil. Yan. Partner sila So, halo-haluin. Yan.
nag-melt na yung butter at with the olive oil. So, yan. Ilagay na natin yung yellow onion natin. Gisahin natin. Ilagay natin yung salt para lalabas yung amoy at saka yung natural juice ng onion. Gisahin ng mga 3 to 5 minutes or hanggang lumambot. Yan. Halu-haluin. Parang buhay. Halu-haluin para hindi maboard. Okay. Nangamoy na yung onion natin. So, lagay natin si garlic. Yan. Lagay ng mga 1 minute or 2. Or hanggang lumambot. Yan. Yan, lumambot na. Lagay natin ang tomato. At lutuin hanggang sa lumambot yung tomato. Yan, medyo lumambot na yung tomato. Ilalagay natin ang celery. At lutuin hanggang sa lumambot ng konti. Yan, malambot na yung celery at mga gulay. Lagay natin ang pepper, red bell pepper. Lutuin ng mga 1 minute. So, hanggang sa medyo lumambot na rin. Ilagay natin yung black pepper, coriander, mix, gisa-gisa. Ayan. Lagay natin yung 1 teaspoon na tomato paste natin. Pangpakulay ng buhay. Smells good. Yan. Medyo luto na yung peppers natin at yung tomato paste. Lagay natin yung brown meat natin. Lagyan natin ng 35 ounce na Italian pasta sauce. Yan. Lagyan natin ng tubig yung jar. Mga 1 cup na tubig. Haluin. Lagyan ng parsley. Magtira ng konting parsley pang sprinkle mamaya sa spaghetti. Yan. Takpan at isimmer sa medium-low ng mga 35 to 40 minutes. Na habang sinisimmer natin yan, lutuin natin yung spaghetti noodles natin. Stir occasionally. Halu-haluin din natin kasi baka masunog yung sauce. So, halu-haluin natin paminsan-minsan. Ayan, kumukulo na. Lagay natin yung meatballs. Baliktarin natin yung meatballs. Check natin yung natin sauce. Nang resulta. Tikman natin. Masarap. Yan, medyo luto na yung si meatballs. Lutuin pa natin ng konti. Okay, luto na yan. Hinaan ang apoy. Yung pinaka-low. Yung pinaka-mahina. Lagay natin yung Parmesan cheese. Ginamit ko yung shade Parmesan kasi yun yung favorite kong cut. Kung maganda. Although nagmi-melt naman. Hindi naman nakikita. So, yan. Halu-haluin. Ayan. Nag-melt na yung cheese. Tikman nyo. Tapos, kung gusto nyo yung ilagay yung sugar, lagay nyo. Pero kung yung sauce, okay na. Pwede na din hindi nalagyan ng sugar. Pero para sa akin, lalagyan ko pa yan ng sugar kasi pagkain ko mamaya, lalagyan ko naman ng maraming ng maraming cheese. Tsaka, yung mamaya, pagkain mo,
Kung gusto nyo pa ng asin, dagdagan nyo lang din. Kaya, adjust lang sa panglasa nyo. Yan. Patayin nyo na yung apoy. Patayin na natin. Luto na eh. Serve na natin. Para sa spaghetti noodles, lagyan natin ng 1 tablespoon vegetable oil para hindi didikit yung noodles natin. Lalagyan din natin ng half teaspoon ng salt para magka-flavor naman yung noodles natin. 1 pound na spaghetti noodles. Ang ginagamit ko, angel hair pasta kasi ito yung favorite ni Mister. Pero regular pasta, okay din. Okay? 1 pound. Para may leftover pang breakfast. Alam mo naman, mahilig kumain. Lutuin natin 12 to 15 minutes. Or depende kung gaano kaluto yung noodles nyo na gusto. Haluin, paminsan-minsan. Yan, habang nagsisimmer yung sauce, yung noodles natin naluluto din. Parang butong talaga, no? Sinabay-sabay. Tikman ko ng isa. Yan, luto na yan. Patayin natin ang apoy. Yan. Hayaan muna natin yan dyan habang naghihintay tayo sa sauce natin. This is it, guys. Ito yung finished product. And thank you so much for hanging out with me. Sana makipag-hangout ulit kayo. And if you have any tips and suggestions, lagay nyo lang sa comment box below. For complete list of ingredients and instruction, check the description box below. Huwag kalimutan mag-subscribe para makita nyo pa yung mga susunod kong mga videos. Thank you and see you next time. Bye-bye!